Yan po, tagbagyo na naman. Siyempre, ang inihanda pa natin kakainin, nilagang baboy na mayroon pong buto-buto. Yan po, tapos pinatneral lang po natin yan ng danggit, crispy danggit. Tapos nandito po ating suka na may sibuyas bawang, sausawan po natin danggit. Siyempre, meron po tayo rito kalamansi na mayroong patis. Tapos sili po, para po sa ating sausawan naman ng ating nilaga. Tapos meron din po tayong rice na mayroong egg. Yan po. At kung gusto niyo pong mapanood nito ng pinahaba, at pag umpisa po ng kain uncut na po, punta po tayo sa ating YouTube channel, sino si Richard. At kung gusto niyo naman po ng pinaikli at mayroong cut, punta po tayo sa ating FB page, sino si Richard din po. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers po namin. Nawa po lagi po kaming mayroong makakain sa araw at magiligtas po. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa panalangin ko sa inyo. Pangalanak sa Kristo na napagligtas. Amen. So, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Babak lang po ito. Yan, malalaman ngayon natin. Sobrang init po niyan. Kain na po tayo. Gaya tayo ng gulay. Naririnig niyo ba ko yung pagkulo? Yan, palamigin lang po natin ng konti para makakain po tayo ng ayos. Lagyan po natin ito dito. Yun. Init. Buto-buto. Gulay. Yan, palamigin lang po natin ng konti. Bago tayo kumain, palamigin lang po natin konti. Higop po muna tayong sabaw. Kain po. Lambo. Sarap. Oh. Danggit.
Lagas na po. Sarap. Mausok. Bagay po siya dito sa danggit. Nambong muna natin ng konti. Sarap. Sarap. Excuse po. Sobrang lambot na po ng buto-buto. Sarap po talaga pag mainit. Lalo na pag ganito nagbababagyo. Kaya mag-iingat po lahat.
Lagyan po natin. Naubos na yung sabaw natin. Grabe to. Dali. Sobrang lasa ng laman dito po sa buto-buto. Malinamnam. Kuhanin pa natin mga gulay rito. Pawis na po ako. Sarap pumigip na mainit na sabaw. Wilaka, sarap. Ayos yung spot. Grabe.
Lambo. Binitin ako sa gulay. Masarap po sa nilaga. Maraming gulay. Sa paniluto po yung nilaga, yung damihan niyo po yung sibuyas. Mas manamis-namis po yung lasa. May bone marrow. Sa pork. Sarap. Buto. Mahigit pa rin. Grabe yung pawis ko. Ay, excuse po. Napakalutong. Last bite na po ako.